Pagbabasa, pagsusulat at values formation. Ito ang hatid ng Project Tawiran ng First Spouses League of Pangasinan sa mga out-of-school youth sa bayan ng Umingan. 60 mga kabataan ang sumalang sa assessment para simulan ang pagkatuto. Mayroon ding aktibidad para sa mga magulang ng kabataan. Isa sa mga nakinabang sa programang ito si Nanay Rachel. Gob, salamat po sa mga project na binigay nyo. Salamat po, Gob. Sana maulit pa ulit. Mama Maan, maraming salamat po na may project po kayo na ginawang ganito. Maraming salamat po. Masaya lang po kasi mano po sa anak namin. Ang Project Tawiran layong magbigay pag-asa at kaalaman sa mga kabataan at kapamilya nito. Na ang programang ito ay para sa mga out of school. Tinanong din po kanina ni Mayor sa akin kung ano ang tawiran. Sinabi na rin po niya, dalawa yung meaning niya, pero i-explain ko po kung bakit pamana. Hindi lang pamana ng magulang sa inyong mga anak ang edukasyon. Itong programa, Mayor, pagkatapos ng aming tawiran program, ipapamana na namin sa iyo bilang isang programa dito sa bayan ng Umingan para sa literacy itong mahal naming bayan ng Umingan. Laking pasasalamat din ng iba pang mga magulang sa proyekto. Nagsisilbi raw kasi itong tulay tungo sa magandang kinabukasan ng mga kabataan. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Maan tsaka kay Gob po na may ganito pong programa na nangyari kasi po nabigyan po ng mga pagkakataon yung mga batang hindi nag-aaral sa kawalan po ng pinansyal na yung mga magulang. Jose Robert Inventor, RNG News.